Alright, you know how to shuffle. You know shuffle? Yeah, let's shuffle. Maing gabi mga kaigsunan, labi na ni mo diha pare, Sunday no, sa diha sa studio. Pasensya na mga kaigsunan kay medyo nakainom na ang inyong reporter no. Gadala si Alvin o green label. Wakil na to, wala to gikumbiyansa na disgrasya gihapunta. Pero sa inyo makita mga kaigsunan, dara si atong sponsor karong gabi si Alvin mga kaigsunan no. Atong ipakita ninyo diri, itur ta mo. Naagapon re ang condominium ni Aga Gomez. Naay generator, naay basement, gipatrabaho ang basement. Nag-flooding the other day, gipatambakan ang basement karon ayang condominium. Naade si Ma'am Paps Fernandez o si RianLake natulog na kay Maurice pa ugma, no? Diri nga side makita nyo kang Bobby Mayor Aga Molak ng Palawan. Mo ni iyang napalit nga condominium, 6 stories. O niya, kuan, naay matching tiki diha sa likod. Pets allowed na diha sa ilaha, pets allowed. Kini kang Lito Igiya. Unsaon mga kuan nara kalito. Mo ni kalito mga kaigsunan. Nilakaw pas Lito kay nagpalit og nokos pero mobalik rato niya. Makita nyo rin mohigda aning trapal. Mohigda na sa trapal. Direta sa unahan mga kaigsunan. Pero sa tanawa ang trailer ni Lito, di mabangbang mga motor. 13 ka motor kargada sulod. Pero ang balay. Sos, may na lang to si Taiben sa una kay naibalik bayan box nga gihigdaan. Kiniya trapal ra taon. Direta sa unahan, tunog ra ba kaya karon mga kaigsunan? Kini mao kini ang condominium ni Dodoy Igiya. Mas may pas Dodoy Igiya mga kaigsunan, gwapo kay Coolman, no? Made in USA. Makita nyo rin sa unahan mga kaigsunan, kumpleto kita, no? Mao kini ang kang paring Sandie, no? Paring Sandie. Mao ni iyang condominium. Kuha siya kining soundproof mga kaigsunan o muhagok dili ka dungog ang tagagawas no o nya dire kini kuyaw kini ang anak sa mayor sa Panglao kini aten mga kaigsunan made in Panglao. Oy maayong gabi Paul Mr. Aga Gomez Paul Alcala mga kaigsunan from Panglao. Paul yes, kumusta man unsang orasa man mo naabot diri bay? Kami niabot kami din lugar mga untop alas 10 man siguro to sa kagabion. Wala ra mo na traffic? Ay, labing trapika. Ipaabot mi dito mga kaigsunan dito sa Kamaisan. Kamaisan, ha? Sus, nagkuyawan akong niya supposed to be si Taipin, maabot karong gabi na. Pero di ko kasigurado. Under man kuno sa asawa. Mao na. Under magikuno. Under. Pero nakadala ka og kanang bihag na ako na bihag dala. Na ako bihag dala. Mabihag ko niya na nimo. Ang iyang number 1 nga bihag iyang gidala. Number 1 pan. Mga kaigsunan, gipasikatan ko ani gadalag bihag. Ang paa na igog sa bulang. Watay mahimo. Grabe kayo. Maningkamot na ugma kay first time ako nakapil diri sa FMX niya. Magpakita butag abilidad to gamay nga
impress po ta sa atong Mga kaigsonan, kinila siya pag-asa nga mapukan ang record ni Tay Pinwang. Kaysa pagkakaroon, gipili na ni Tay Pinwang ang atong mga kaigalaan sama ni Lito Igia, Tamilira, o guban pa, James Andrada. Wala na. Si Tay Pinwang nagkadugay, nagkagaan, mo ng kusog kayo. Kusog kayo. Ana kay habal-habal hello sa Panglaw. Ang atong mga butante sa Panglaw din nato kalimtan, Tagbilaran. Habal-habal hello diya sa taga Panglaw, Bohol. Labi na ng mayor sa Panglaw, akong amahan. Kumusta diya pa? Mayor, pa. Ay kabalaka, imong anak dire. Himsog gihapon. Kabalubas papa nga anak pugo niya. Pa mo, do araw niya ko diya pa. Andama lang Buhon, ganay, binuhi din sa Bilaran. Akong pinatubo sa Bilaran, andama lang daan. O sige, salamat. Salamat kay Paul. Salamat kay Paul, no? Dire sa unahan mga kaigsoon na makita nato ang condominium ni Tamilira. Napalit ni niya 1928, no? Kini mga kaigsunan, panahon ba ni sa ni Magellan, pero na-preserve ni gayo. Kami boy! Kumusta? Welcome to Habal-Habal. Thank you for inviting you. Me. Oh, pasilan, happy kami nga nakaabot juga kay ang sinugbang nga ribs. Pastil ng pagkalami. Kalami kay mga kaigsunan. O nakatilaw mo sa ribs ni Tami. Manambok yun mo tanaw lang minduha. Grabe ko manambok. Iimbita mo na ako sa sulod sa kuang sa iyang condominium mga kaigsonan dire. Amen day entrance ani. Dire day ini sa likod mga kaigsonan kay lisod kayo. Lisod kayo, no? Lisod kayo. Akong demonstrate siya akong patisigan sa cushion. Oh my God. Oh my God. Dako diri ni sa nadak. Oh my God. Ag sleep right. Busa mga kaigsunan. Testingan nato ang sleep right. Suwabe. Suwabe kay mga kaigsunan, no? Hago ka ritso. Usa paglanding ba lang, oh? Hagok, pagkalamiya kayo. Murag makaanak ka ani ron. Pagkalamiya kayo, makaanak ta ani og ayaw pa igdaan James kay basi makaanak to dungag. Pagkagwapo kayo. Tanawan re, pare, sudla kay gwapo. Welcome. Gwapo kayo murag honeymoon man siguro ni sila re. Welcome home. Oh, makita nimo. Lahi-lahi ni og pressure mga kaigsunan. Ang sa tuo lahi, ang sa wala o makita ninyo ni bugdo gamay. Oh, gituyo man ni siya. Wake up, Cameraman. Gituyo ni siya pre. Ipakita re, gituyo ni siya kay magkulob man si Tami, mapus ang tiyan. Kani nga ben makagamay ni tiyan kung magkulob. Mapisa. Dire sa ibabaw mga kaigsunan dahil Petromax, no? Dahil Petromax. Iyon, asilan maikog da sa atong mga viewers. Mo kini mga kaigsunan, bibo kay me. I wish nga makaanhipon mo sa mo ang kuan. Mo ang mga tapok-tapok dire, no? Nya makita nyo dire. Daghan pang bagong naabot, no? Naggama pa na silang atong mga bisita, no? Silang galil, naghimo pa sila sa ilang tent. Dere mga kaigsunan, makita ninyo, no? Daghang mga bagong nabot. They are mga kaigsunan. Si ma'am, ma-interview. Atong interview na kay mauni nakatagiya atong sleep right. Pero busy kay siya kay iya pa ko ng testingan ang sleep right. Mubalik ra siya. Makita nyo rin mga kaigsunan. Tanawa sa rin. Makita ninyo nga bibo kaya ang atong mga bata ang pag-asa sa CDR kayo ano ay pag-asa ni mga tiguan nga CDR nagkadugay nagkahinay man ang gipang kuana nayusa kajot na nga nayusa katanaw diha nga CDR member gigout gigout arthritis mo nga atong pag-asa mga isunan wala na kanina mga new generation atong tanawan
JR! Come here, JR. Mga kaigsonan, mao kinis JR, no? Atong ayuhon ning bangs. Okay, this is JR. What's your name, JR? Lolito. I said, what's your name, JR? So your name is? Kia Jr. JR Jr. Lolito. Lolito, ang pag-asa ng CDR mga kaigsonan. Kini sa Tibok, Illinois, sa pagkakaroon. Sa 50cc, number 2 na ni siya. Right? You're number 2? Right. Yeah. Yeah. So, what's your goal in life, sir? Maybe I think first. First, huh? And you have a girlfriend yet? Yeah. Yeah, I know her. She used to be my girlfriend too. What's her name? Huh. What's her name? She didn't tell you her name, right? She told me her name, but she didn't tell you her name. What's her name? Come on, baby. Come on. Oh, you don't know her name. Rebecca? Maya? Jessica? Joanna? Jessica, mga kaigsonan. Dere mga kaigsonan, si Kuya Dodoy. Kuya Dodoy is the number 1 rider in the beginner class. He used to be the number 1 in Pee-wee, but now... Oh, come here. Tell me about his girlfriend. What about his girlfriend? He always just go to a bed and oh my God, they go to a bed and they read the comics. No. That's not good. That's not good. Let's go back to Kuya Dodoy. Kuya Dodoy, they kiss? Oh my God. Next time I'm gonna join Kuya Dodoy. Kuya Dodoy, you are now what grade? High school. High school. 9. And tomorrow you're gonna race? Yeah. So you're gonna try me? Tomorrow you wanna challenge me, huh? Tomorrow mga kaigsunan, Kuya Dodoy is gonna race against me, James and Rada, his dad, and the rest of the gang. So you have a girlfriend? No. Not So for those who are watching right now, Dodoy is still available. Right, Doy? Yeah. Yeah. So call me, not him. Okay, and here's Kuya Kevin. Kevin is racing also tomorrow, and you'll be riding KX65, right? Yep. So how was your standing this year? You're still standing? You're limping. Standing, see? I'm standing. You're standing. I'm limping. So you're racing tomorrow against the best rider in the world, namely JR? Probably. Probably, huh? Ryan Dungey's coming tomorrow, you know. Oh, Danji? Yep. Is he running in your category? No. No? It's, He's too young? yeah. Too young. Yeah. How about Paul Chu? Is he riding tomorrow in your class? Yeah. Yeah? Okay. So you have a girlfriend now? Because everybody wants to know if you're available or, you know. Call me? Call me, not him. And now here's Ate Inday. Ate Inday. Here's Ate Inday. The champion in Pee-wee category in 2005. And then she always quits. She's a pussy. Oh, come on. You're a pussy. No, come on. Ate Inday is a champion in 2006, right? I don't know. I don't know. Or 2007. But Inday, what grade are you now? 7. 7? You have a girlfriend? You mean boy? No. Come here. Oh, No, I'm asking her if she has a girlfriend to introduce me. Are you gonna introduce me to your girlfriend? Have a wife? She does. Yeah, I have a wife, but I don't have a girlfriend. She does. She does? Yeah. So are you racing tomorrow, Inday? No. No, because no maths, right? You're a pussy. Because Inday is not racing tomorrow because Inday is no, she's not scared. What are you doing lately?
You're doing piano lesson or No, not anymore. ballet dancing, No. cross stitch. No. What are you doing lately? Hip hop dancing. No. Yeah, What? she's dancing with her friends. Hey, Yeah. your interview is over. I'm interviewing her. So, what are you doing lately? Did you know that you have so much fans in not only in the Philippines but all over the world, and they want to know what's up, what you doing lately? Texting. Texting. So if you have time, text her. 773-814-5579-226793. Remember that. Okay. So, mga kaigsunan, atong liliyon balik na atong mga kuan rin, no? Nakakita na ba mo ni Aga Mulak, mga kaigsunan, atong ilailahon? Aga Mulak ng CDR. Ako na nagluluto. Aga! Mga kapatid, nandito tayo ngayon at kasama natin si Aga Mulak ng Palawan. Kumusta, Ags? Kamusta ho sa inyo? Nandito kami ngayon sa FMX Paradise. Sa mga fans mo, may message ka ba? Panay tanong nila kung kumusta ka na eh. Ini-invite ko kayo sa may concert kami sa FMX Paradise bukas. Kaya kung may chance kayo, bumili na kayo ng ticket. Bukas ng umaga. Bukas ng umaga. So, may chance kayo, bili na kayo ng ticket para makapasok kayo kasi maaga magsasarang gate. Sino yung special guest niyo tomorrow? Si Ramon Zamora o... Ramon Zamora, definitely, darating. Actually, parating na ngayon yun, magpe-prepare na. Si Rico Puno, ando doon. Ando doon din siya, may number siya bukas. Si Kimpi, nandito si Kimpi sa likod ko. Kimpi! Mga isa na, itong interviewon ang... Ito yung asawa. Ito yung asawa ni Dr. Ricky Bello. Si Heden Bello. Ito si Heden Bello. The famous careless whisper. May whisper to pero walang careless. Ito yung presidente ng CDR, mga kaigsunan, Alvin Ang, no? For sure, Kimpi. Also known as Atoy ko. Okay, atong interview ho, no? Mr. Alvin Ang. So far, no? Kumusta man ang activity sa inyong grupo sa CDR? You know, I have a full schedule today. So my plan today was to work, and then I play and play and play and play. So it's a full play. Yeah. Until Sunday. So yeah. Di naman, pero yun ang plano ko today. Trabaho ng 2 oras at play na lahat all the way. For play tanan? For play. For play lahat. Actually, Mr. Ang, marami tayong fans, no? Mga mahilig sa motocross. Okay. All over the world, especially dyan sa Pilipinas, na palaging nakasubaybay sa habal-habal, no? May message ka ba? Sure. It's too dark right now to show you the truck at the back, but it's night. But it's gonna be a very... I heard a lot of good things about the track. It's sandy. It's mabuhangin. But it's gonna be a challenging day tomorrow, especially right now that we're drinking, you know, Jack Daniels. So sabi nila pampalakas. So ngayon we're using that one as pampalakas. So we'll see what happens tomorrow. So I'm inviting you guys whenever you come to Chicago, never forget to get in touch with any Chicago rider. Kaming bahala sa inyo. Papaligayahin namin kayo. Okay. Thank you, Mr. Alvin Ang. And also, I heard that one of CDR member
owned a motocross resort in Iloilo City. In fact, Chicago Dirt Rider is one of the sponsor. So, kayo lahat, you better attend the biggest inaugural race sa racetrack sa Rojas City. Rojas City ba? Capiz! Kay James Andrada. Ando na yung anak niya. Pinatingnan na yung truck. Pinatest na kung kaya ng daddy niya. So, you better go there and support his effort. Kasi we are behind him 100%. Okay, paring Sunday, di lang ta magdugay no kay atong bisita. Daghan pang maabot karon taon mo balik ra taon niya dapat paring Sunday para ihatag kanimo ang kinatibukan sa atong activity karong gabi una. Gikan diri sa FMX kini inyong higala Aga Gomez.